birthday to you! Thank you! Dog, anak ko nga to. Anak ko nga may kagagawa nito retrato. So, kanina ko kami na-prank si Mother. Hindi niya ako mapaprank. Hindi mo ako mapaprank, hindi mo ako maluloko dahil alam ko na yan. Marami na ako nakita yan sa Facebook. Marami. Another day. Today is a special when someone's We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! What's up mga ka-JFS? Panibagong araw, panibagong surpresa naman with your Ate Donna, your lovely surprise ambassadress. Ilang araw na nga lang po, magpapasko na. Eto na naman, mape-pressure na naman tayo kung ano nga ba ang regalo natin sa ating mga inaanak at sa ating mga kapamilya, di ba? If you're looking for a best gift ideas, nako, gawin nating extraordinary and unforgettable ang iyong gift. Daanin natin sa sorpresa with JFS Petals and Services team. Kaya naman po kung kayo po ay nag-iisip-isip na magpa-cartron surprise ngayong darating na Pasko, darating na bagong taon, or whatever occasions in your life, maaasahan nyo po ang JFS Petals and Services dyan. Number 1 dito sa Kabikolan. At kahit nasa malayo ka man, hindi po hadlang ang distansya sa pagsusurpresa sa iyong mahal sa buhay. Kagaya na lamang po ng ating surprise sender ngayon na si Ma'am Che Santa Cruz, si Sir Louie Ocampo, and si Ma'am Cheryl Faye Ocampo. Dahil pupuntahan po natin ang kanilang minamahal na ina all the way pa to Busak, Libmana, dahil siya po ay nagsiselebrate ng kanyang 60th birthday today. Sino nga ba ang ating lucky surprise celebrator at ano-ano ang laman ng ating surprise packages? Malalaman nyo yan mamaya kaya tumutok ka sa video na ito. Diyan ka lang. Don't forget to share, like, and comment this video. At huwag na nating patagalin pa. Sabay-sabay nating sabihin, mga ka-JFS, it's surprise time! What's up guys? So on the way na po kami papuntang Busak, Libmanan. Medyo malayo-layo po siya dito sa amin kaya mahaba-haba po yung biyahe natin. So the usual lang po ang prank natin sa ating surprise celebrator, delivery prank lang. Kaya tumutok lamang po kayo dito sa aming video at huwag niyong kakalimutan na i-hit ang like and follow button para sa aming mga social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel. Mag-subscribe kayo at JFS Petals and Services. So kita-kita ulit tayo mamaya. Sana tama ako, no? Pinalapit ko sila tapos mali pala. Sure. Sir, dito po ang bahay ni Ma'am Flor Ocampo. Dito po ba ang bahay ni Ma'am Flor Ocampo? Nasaan po si Ma'am? Pwede po bang pumasok po ako, sir? Nasaan po si Ma'am? Ay, may dog. Bark siya. Hello po. Hello po. Good morning po. Si Ma'am Flor Ocampo po. Ito po si Ma'am Flor Ocampo. Ma'am, meron po kasi ma'am kaming delivery po sa inyo, ma'am. Kayo po yung nakapangalan dun po sa order. Pasok na yun, pasok na. Hindi, pasok mo na lang, sinilas mo. Pasok mo na lang. Ma'am, meron po kaming delivery po sa inyo, ma'am. Kayo po ang nakapangalan po dun sa item po. Ano yun? Hindi po namin alam kasi nasa loob po nung kotse po. Kami lang po yung nag-deliver, ma'am. Pero ma'am, ang hindi pa po yun bayad, ma'am. Kailangan nyo po ma'am bayaran ng 10,000. Wala akong bayad. Sure na ma-deliver nun. Yun ang magbabayad. Kayo po, ma'am, si Ma'am Flor Ocampo. Oo, ako. Ikaw po ang nakapangalan, ma'am. Pangalan
dalhin din mo na ako nag-order. Wala tayong magagawa niya. Kaya kapangalan na naman ako, ay pagkikita po hindi ako nag-order. Nagpa-makeup pati si madam. Ano po? Ay, hindi ko alam po, bigla lang dumating tong ano eh. Ay, Nag-make-up. Ah, sige, gagawin ko. Kilala ko naman to. Gagawin ko, bahala kayo. Ay, wag na. Damit mo doon. Ay, wag na. Dali ka. mother, magbihis ka daw, mother. Ay, hindi. Sige po, antayin po kita, ma'am. Parang may kaganapan po kayo. Pasensya na sa abala. Pero galing pa po kasi kami, ma'am, ng Manila, ma'am. Tapos, diniliver lang po namin yung item sa inyo po. Mabit ka na mother at malagay tayo. Baka po meron po sa kapamilya niyo nag-order po. Ito siguro. Nag-order po Ay, sa... itong mga nagagawa niyan, hindi ko yan alam. May order nga daw galing Manila, pa yan. Pangalan ko daw. Yung order po kasi, sir, hindi pa po bayad. So, ibig sabihin, si Ma'am Flor po yung nakapangalan, siya po yung Ay, ako magbabayad. naman yung order. Kung sino ka-transact din ito, yun ang magbayad. Ano yung nakapangalan? Nakapangalan daw sa akin. Ang nakapangalan daw sa akin. Ay, hindi man ako nag-order. Kahit ano, hindi ako kabayad niya. Wala mo muna yung damit mo mother. At lalagyan. Hindi naman kasi ko alis. Kaya nga ako yung nag-order. Damit ha. Papa-makeup ka nang wala kang lakad, mother. Ay, bongga. Ito ang gawa nito. Sige po, mother, antayin po kita. Bihis ka muna. Ay, talagang bibigyan ako kayo. Wala man bisita, wala man handa. Bakit po? Mayroon po ba kayong okasyon ngayon, sir? Ay, birthday pala ni ma'am. One eternity later. Kagamit po yung pangalan niyo sa scam. Ay, di ko. Kahit nasasabihin mo, ano yan, kaya park lang yan. May nakapaan mo na. Oo. Pagkatapos nung nagagalit na yung ano, yung lola. Sabi yung tindahan ko nga niya. Nagkaroon ako ng tindahan, hindi ako nangungutang. Tapos ngayon ako babayad ako ng halaga. Ay, huwag na isip mo yan. Nung nagagalit ay ba yun? Grabe ang galit, kumuha ng tubig yung anak na na-hide lang yung na lola. Sabi niya, sa kanya lang binaaran lang yung ano na huwag na marami. Ay, vlog pa naman. Ay, hindi ko nang umutang. Kahit ako bitindan, hindi ko lang laman tinda ko, hindi ako nang umutang. Abay. Surat na ka muna mother. Eh, ano, tama yan. Isip ko na nag-prank sa'yo lang. Nag-prank sa akin. Bakit ako? Sabi ako. Halika na, mother. Naman naging kalokohan, mother. Halika, mother. Halika, mother. Nagpa-makeup pa talaga si mother bago pumunta dito mag-claim. Dapat pala pag mag-claim ng item, dapat naka-makeup kayo. Take Hindi, note, ha. kasi puro mga ito may nakalukuhan eh. Oh, ma'am. Nandito, ma'am, sa loob. Yung sinasabi ko sa inyo, item. Oh. Ilan muna tayo, ma'am? 1. Dapat 60. Happy birthday to you! Thank you. Dog, anak ko nga to. Anak ko nga may kagagawa nito retrato. So, kanina ko pinaprank si mother. Eh, hindi niya ako mapaprank. Hindi mo ako mapaprank, hindi mo ako maluloko dahil alam ko na yan. Alam Marami ko na na ako yan. nakita yan sa Facebook. Marami ko nanonood na yan. Pero ma'am, grabe po yung paghahanda niyo talaga ngayon ha. May pupuntahan po ba kayo? Wala. Dito Wala lang. naman. Dito sa'yo. Ito pala yung pinagkakandaan niya. So, happy birthday, mother. Ako po si Donna at kami po ang JFS Petals and Services Team. Kami po ang napagutusan ng inyong mga minamahal na anak Ay. na si Ma'am Che Santa Cruz. Oh, sabi ko na nga yan, oh. Si Ma'am Sheryl Faye Ocampo. Tilapyang buhi. May patalastas pa. So, lahat po na nakikita nyo dito ngayon ay para po sa inyo. Including na itong ating bubble balloon na naka-customize para sa inyo. Meron na dyan nakalagay na Happy 60th Birthday, Mama, we love you so much. 60 na ba talaga? Parang ang ganda-ganda ni Mother. Naiiyak kasi Mother. Mother, ano nararamdaman mo, Mother? Wala. Wala. Talaga matigas talaga si Mother. Bakit parang ang tigas ni Mother naman?
pakiramdam mo dahil ikaw talaga ang pinakamagandang nilag ngayong araw na ito dahil birthday mo ngayon. Kaya naman po, suotin mo itong aming JFS sash. Bilang ikaw ay para naman talagang beauty queen ngayong araw. Nakikita natin yung mga aura dyan ni Mother, no? And dahil ikaw ang beauty queen, deserve mo magkaroon ng bouquet of flowers. So, di ba? And, nasaan pa ba yung mga sumunod? Siyempre, para magkaroon ka lang ng sweetness, ma'am, sa iyong katawan. Dahil si Mother, alam ko naman na mapagmahal siya, pero hindi lang siya gaano expressive. Di ba? May mga ganun talagang tao. Ma'am, ilan po yung anak niya? 4 lang. 4 yung anak ni Madam. Nasaan po yung mga anak natin, ma'am? Ayan, nasa Si Manila. Sir andyan? Oo. Yung asawa niya, yun ang nasa Manila pa. Tapos, ma'am? Wala akong anak dito, lahat nandun. Nasa Manila po. Nagtatrabaho po sila doon. Okay po. So, sila po ay talagang pinaghandaan tong araw na to para ikaw ay surprise. Kasi na lang maging memorable ang iyong celebration ng 60th birthday mo. At syempre, Mother, hindi po makukumpleto ang araw mo na hindi ko po binabasa sa inyo ang messages ng mga anak ninyo na nasa malayo. So, ito po ay message po galing po kay sa iyong manugang na si Sir Louie and sa inyong mga apo. Happy 60th birthday, Mama and or Mommy Flor. May the following years of your life be as fulfilling as the first 60. Apologies we couldn't be there on your special day. Our presence is absent, but our love for you will always be present. We hope this will do and that you have an amazing birthday. We love you. At ito naman po ang message ni Ma'am Che and Ornel. Ma, happy 60th birthday. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa amin, magkakapatid, hanggang sa pag-aalaga at sakripisyo mo sa mga apo niya. Kay Raniel, Rihanna at Ryan. Sana napasaya ka namin sa surprise namin nila Louie at Nini. Hindi ako napasayahan, naiyak ako. Hindi daw siya napasaya. Naiiyak daw siya. Ano pong nafe-feel niyo, ma'am? Siyempre, tears of joy yan, ano, Mother? Ina-expect niyo na po ba na may pa-surprise kayo? Pero sabi niyo kanina, ma'am, alam niyo na yung prank ko sa inyo. Alam ko na yun kasi sasabi niyo, pinaparang ko ng ganito. Pero yung ganitong surprise, hindi niyo pa Hindi po alam. naiisip. Hindi. So, enjoy the rest of your day. Happy birthday, ma'am. Siyempre, sir, halika po. Yung anak ni ma'am. Siya po yung present ngayong araw na to, kasama ni ma'am. Meron ka po bang gustong sabihin? Birthday niya man yan, birthday niya. Birthday niya ngayon? O, parehas kami dalawa. Pares kayong birthday! Oo. Happy birthday din, sir. Anong pangalan po ni sir? Ba't wala daw sabi? Hati na lang kayo, sir, sa 50-50 kayo sa cake. Anyway, ma'am, ano pong pangalan ni sir? Sir, ano pangalan? Ronel Santa Cruz. Si Sir Ronel. Sir Ronel, meron ka po bang message sa iyong mother dear? Siyempre, magka-birthday kayo. Happy birthday din po sa iyo. Galing po sa JFS team. Happy birthday, ma. Salamat sa ano. Pag-alaga sa mga bata. Yun lang. Birthday niya man ngayon eh, magka-birthday kami. Ano yung balon? Yung malaki? Amazing malaman na magka-birthday. Lord, ngayong araw mismo sila. Ngayon rin dito dumating. Happy birthday, sir. At salamat daw po sa pag-aalaga mo sa iyong mga apo, syempre sa inyong mga anak, ma'am. Asa na po yung asawa niyo, ma'am? Asa na si Ay, wala na, tatay? tatago yung nagluluto. Nahihiya. So, ma'am, Salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga manugang ko, salamat sa manugang ko, salamat din sa manugang ko yung sa Manila, Mary Louie. Salamat sa mga anak ko. Pero Hindi ko alam, ang alam ko may handa ako sa graduation ng anak ko. okay, so ito na, mother, ang iyong birthday cake. Galing po ito sa Rafa Bells. So, syempre, kukumpletuhin po natin ang birthday celebration ni mother. Dahil tayong lahat ay kakanta ng happy birthday song. So, sasabayan niyo po ako, ha. Everybody, let's sing! Le! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sobrang hirap sindihan ng cake natin dahil sobrang mahangin. Pero itatry natin ang best natin. Pero ma'am, tanongin kita kung meron ka mang wish ngayong birthday mo. Ang wish ko, sana, hindi ako high blood din. At mga anak ko okay. Wala kami mga sakit. Yan lang. Hindi na siya high blood din, walang mga sakit ang pamilya. Okay lang kami, basta walang sakit. Yan lang ang wish ko. Kaya mother, lagi-lagi tayo mag-relax. Tama yung nanonood ka ng mga videos para at least kahit mapano, nare-relax ang iyong isip. Huwag masyadong isipin ang mga problema para hindi ka ma-high blood. And iwas-iwas tayo sa mga magdamang pagkain. Ingatan natin ang health natin dahil aabot pa tayo mother ng 100,000. Malabo. O 100 years dahil 200,000 na daw ang makukuha mother. Isa galing sa gobyerno, isa naman galing sa provincial office. Kaya naman magpalakas ka mother, marami ka pang birthday at sana taon-taon ay makasama mo kami. Siyempre, hindi natin masindahan dahil mahangin, pero masaya po ba kayo mother? Hindi nga ako masaya, naiiyak ako. Sabi ni mother, hindi daw siya masaya pero naiiyak siya. Pero yung iyak mo mother, I'm very sure na yan ay dala ng tears of joy dahil sobrang nasiyahan ka. First time niyo po ba ma-surprise? Kamusta po sa feeling? Masaya na nakakaiyak. Hindi ko, matigas ako pero hindi ko napigilan luha ko tumulo. Si mother talaga, siya yung tipo ng mother na Amazona. Kanina nga, sabi niya din sa anak niya isa, ikaw magbayad yan. Ikaw mahilig kayo sa mga pakulong ganyan, kayo magbayad yan. Sabi ni mother. O kaya ngayon, masaya po kaming buong team and sigurado po ako na lahat po ng anak ninyo mapapanood po itong video natin. Saan ba to? Sa anong lugar ito? Mapapanood nyo po itong video natin kung kaganapan na ito sa Facebook page po namin at sa YouTube channel namin, ma'am. JFS Pedals and Services. Saan to? Total mahilig ka manood-nood. Search mo sa Facebook, JFS Pedals and Services. Meron din kaming YouTube channel, mother. And yung mga anak mo mapapanood tong video na to and I'm very sure na magiging masaya din sila dahil kahit papano ay napabongga nila yung celebration mo ng 60th birthday mo. And masaya po kaming team namin na ikaw po ay kahit hindi man ako nagwagi na i-prank ka, Hindi ko at least napasaya ka namin ngayong araw. So, ito ma'am, mga nandito ay pwede na ninyo ipasok sa inyong mga bahay. And dito po sa JFS we don't just pray, we also captivate. And huwag po natin kakalimutan na where there is life, there is love. Let us always celebrate love, love, love. Bye-bye! Bye-bye na tayo ma'am sa camera. Salamat!